welcome dito sa ating channel. So for today's video guys is magbibigyan ako ng update about sa Mobox Avatar NFT. Pero bago ang lahat guys, don't forget to subscribe to our channel and click the notification bell para maging updated kayo sa mga future uploads natin. So tara. So yun nga, so video nga natin guys is bibigyan lang ng update natin about sa Mobox. Ano ba nangyari? Ano na ba naging floor price? So first is punta muna tayo sa Binance NFT. So try natin tong iktik. And then may magpapop dito na maliit na yan. Then plakihin natin para makita natin yung kabuuan. And once na nakita na natin yan, click natin to guys, yung NFT. Then type natin yung Mobox. So yun nga, yung abot nga dito sa Mobox, makikita natin dito guys is bumaba talaga yung kanyang floor price. Dahil nga yung unang upload natin ng video is nasa around 35 to 39 yung kanyang floor price ng, but ngayon nga is bumaba na. So, maba siya dahil siyempre nawala na yung parang hype niya siguro, ganun. And then, dahil lang din nun is wala na masyadong bumibili nun. No? Parang ganun yung nangyari. So, ginagawa ng mga nakakuha ng NFT na to is binababaan nila para mabenta lang yung NFT nila. Dahil siyempre sayang din yung pera din yun. Dahil nga, alam naman natin karamihan sa atin is nakuha is ang mga normal NFT lang naman, no, mga normal. Kasi dito kasi is may mga rare dito, eh. Parang bihira mo lang talaga siya makita. So kung may mga ganito kayo guys, maano ko lang siguro i-bid nyo, auction nyo guys, no? Dahil mataas na po yung value niyan, yung mga rare na ipapakita ko sa inyo ngayon. So ano nga ba yung mga rare? Naging basahin lang ng rare kasi bihira siya makita. Example itong ito. Na itong ano na to, Mobox Avatar na to. Yan, mapapansin niyo siya lang yung parang onti lang yung may ganyan. Onti lang yung may mga ganto. Hindi katulad nung sa iba, is halos magkakapares nga sila, 'di ba? Ito na iba to, guys, no. So naka-bid siya ngayon. Pero nabalitaan ko may nakabenta nito ng 1 BNB nasa around 22k, parang ganun siya. So kung may ganyan kayo guys, sabi ko sa inyo, huwag nyong ibenta ng mababa yan guys. Yung may mga ganito yung parang bihira. So papakita ko sa inyo yung ano ba yung mga bihira guys. So punta tayo sa recently listed, tapos try natin dito sa low. Kasi dito ako ramihan nakakita eh. So yan guys. Ayan. Ayan yung mga normal lang yan guys, yung makikita nyo dyan. Normal lang talaga siya, no? Ayan no. Ito, pansin nyo, ito na iba guys. Itong parang maskara na to. So, kiklik natin kung ano nga ba yung price ng inaano nito, binibid. Yung mga nakakuha ng ganito ah. If ever nakakuha kayo ng ganito guys. So, wala pa siyang bidding. Wala pa nag-offer. Eh, meron na ata dito. So, yun, may nakakaano pa lang dito. Nakabili pa lang, but wala pa siyang history bid. So, wala pa naglalagay. Bakit? Dahil 1 day 1 hour pa siya bago mag-start yung kanyang auction. So wala pa yan guys. I-back lang natin. And then punta tayo sa iba. So isa yan sa mga rare guys. Yung ito, yung pinakita ko sa inyo. If ever na meron kayong ganito guys, may recommend ko sa inyo i-auction nyo siya. Dahil aabot yan ng mga 1 BNB guys. Yung ganito, baka lagpas tong 1 BNB. Ang ganito ah. Yan. Yung parang Shiba na yan. Huwag nyo ibibenta ng mura yan. Promise ko sa inyo. So wala pa tayo yan. Mga normal lang guys yan. Yan. Mga normal lang. Dahil nga halos makakita ka niyan. Kada ganito makakita ka niyan. Ganyan ulit yung damit. Ganyan ulit yung suot niya. So wala pa tayo na ano dito. Meron pa, wala pa tayo nakikita ang ibang rare. So ayan, mga nakikita ko guys, hindi naman rare yan. Yan, hindi naman rare yan kahit gaano pa kaganda yan. Parang basa yan dito, isang mukha eh. Hindi na makita ng iba.
So nakikita palag dati guys is yung parang Shiba na maskara nung ano. No. Iyan na natin dito. Huwag natin i-fix price. So ito nga yung most favorite. Yan, hindi naman masyado. Ito guys, rare to. Ang price niya is 60,000. No, itong ganito na to, napakamahal talaga nito. But tingnan natin kung may mag-o-offer. And guys, so pansin, ito yung kanyang ano. Yan. Yung may purchase, nakabili. Binili na ito ng 200 BUSD. And then, boom, na-flip niya. Nabenta niya ito ng 1 BNB. Guys, nabenta niya ito ng 1 BNB. BNBAOY. Nabenta niya ng 1 BNB, guys. So, if ever may gano'n kayo, tapos nabenta niya ng mura. Nakakaiyak talaga, guys. Opportunity na nawala pa. So, kung may ganito kayo, guys, huwag niyo munang ibebenta. Dahil napakamahal na talaga niyan. Magmamahal pa yan pag lalong na-hype pa yan. So, tingin pa tayo ng iba. Meron pa dito iba, guys, eh. Parang mascara, eh. Tingin lang tayo. Ito, guys, isa rin sa mahal. Yung may gantong mask. Sa tingin ko, mahal din yan, eh. Alang ang pagkakaalam ko, mahal din yan. Kasi bihira lang talaga makita yan. No? Ayun, nabenta niya ng 70 BUSD. Nabenta niya 100 BUSD, 5,000 yung ganito lang. Mas lang naman eh, parang ganun, parang mababa. Ito ata yung pinamababang parang rare eh. Hindi ko lang alam ah. Karamihan sa mga mahal na parang rare is yung sa mukha, iba yung mukha niya sa ibang ano. Ito guys, ito. Oh, nakita ko na rin. Ito rin guys, kung may ganito kayong NFT guys. So yan, kung may ganito kayong NFT guys, huwag na huwag nyo munang ibebenta dahil boom. Mapansin nyo, 150 BSD, 7,000 na bili niya. Then boom, nabenta niya ito ng 10,156.53 centavos. So 195 BUSD na benta niya, na flip niya ito, kumita siya ng pera. Diba? Ganun lang yan guys. If ever may ganito kayo, hindi nabenta nyo ng mura, siguro lesson na lang talaga. Pero yung lesson na yun, nakakaiyak din. Nakakapanghinayang ka mo. Parang ano na yun eh. Nanalo ko sa loto, tapos nawala yung ticket mo. Parang ganun yung experience niyan. Kahit sabihin mo na okay lang yun, libre lang naman yun eh. Pero yung pakiramdam nyo guys, parang nakapanghinayang kayo sa naging decision nyo, no? Yung emotion biglang na ano eh. Parang ganun eh, hindi. Mga ganun, ganyan. So, ayan. Wala pa tayong makitang ibang rare dito, but hanap pa tayo. Hirap lang kasi mag-click eh. Ito, rare din yan. Yung ganito, rare. Mahal yan na bibenta. Nakabot ng 10,000 yan. So, sobrang dami. 6 million to. Wala na tayong makitang iba eh. Yung TV nakita natin kanina. Ito yan. If ever may ganito kayo guys, yan, click natin. If ever na may ganito kayo guys, huwag nyo muna ibibenta or i-auction nyo muna siya. If ever na gusto nyo siyang ibenta, i-auction nyo. Huwag kayo mag-fix price dito guys. Yan, bibenta nyo 10,000 na lang siguro. E paano kunyari may gustong bumili palang 10,000 nun, yung pinagbenta mo, binenta niya pa ng mas mahal. Ayun yung pinaka ano nun. So, nabenta niya to ng 11,000 guys. From this JPEG NFT na to. And then, binibenta niya ito ka ng 2BNB. So, ewan ko lang may bibili pa niyang ganyan. Diba guys? Nabili niya. Magkano niya nabili? Purchase, 1,875. Then, boom. Nabenta niya 216 BUSD. Easy money. Diba guys?
benta niya ng ganong kadali lang. So siguro yun na lang muna guys, no? May iba pa naman doon, pero halos lahat ay yung pinakaan talaga. Yung pinaka rare dito sa Mobox, no? Sa may benta nyo ng mahal. And napansin natin kanina, di ba, nabenta, nabili niya yun ng 36 BUSD lang. Then, binenta niya ng 11,000. Imagine that. Almost 10K. Kinita niya dun. No? So, yun nga guys. Siyempre, lesson na rin sa iba na biglang naging greedy. Hindi nila naisip. Kasi inisip nila yung floor price. Hindi nila tingnan kung may rarity ba talaga. And then ayun yung pagkakamali siguro ng iba. So pag mga ganun guys, ang pinapampaya ko siguro pag ganito sa mga NFTs is huwag nyong ibebenta muna ng floor price, no? Kasi baka try nyo muna i-research yung NFTs, no? Yung kunyari yan yung Mobox, try nyo muna i-research kung may mga rarity ba sila. Kahit sa anong NFT yan guys, ganun gagawin nyo. Check yung rarity bago nyo ibenta. Para if ever makita nyo, pansin nyo yung rarity pala is mataas. May benta nyo yun ng mahal. Huwag nyo benta ng floor price. So, ito sa Mobox, ang nangyari dito kasi is wala siyang rarity. Parang naging basihan lang dito is iba yung muka nung NFTs. No? Ayun yung parang naging basihan. And then doon na siya parang naging mahal, no? Parang ganun nangyari nun. So yun nga guys, if ever may mga ganun kayo, tabili kayo ng ganun, mas swerte kayo. And then doon naman sa mga nakabenta ng mura is bawi na lang next time siguro. Ganun talaga yung buhay guys, eh. Baka hindi nyo talaga araw yun, no? Parang ganun siguro, at araw ng ibang tao, no? So yun lang guys, sana may mga na-share ako sa inyo. So please sana i-subscribe nyo yung ating channel and huwag nyo kalimutan yung notification bell guys, para mag-upload ng video at maging updated kayo syempre. So yun lang guys, maraming salamat sa inyo and God bless.